Ing tutuking programa, mituringan niyang rated PG. Kailangan ing patnube at gabeding pengari para karing kayanakan amanalbe. Maya pabengi kabalen, isa dyan na lareng kutang akya kayong aisip, uling, oras na. Oras ng ibuklat at suryan, sakit at Japanese encephalitis, pakibalwan at pakaintindyan, bangke katamong aywasan. King lagyo ng Michelle Aguilar Ong, ako po'y Maureen Hepte Castro, ingke kayong kayantabe kayong pisasabyan. Ala nang magpetiks-petiks uling, oras na. Gusto na yung petiks-petiks uling, oras na. Inti sabihan tapong nilinde. Naming meging nakabangke kayong ahensya. Kabalik tamo po, surya ta, panigaralan na tao, at niliyanin. Makanano tamo sa susunod. Yako po yung Mitch Aguilar Ong, ingke kayong katalamitan, ala ng magchaman-chaman, uling, oras na. Oras na, oras na. Kabalen, metong pong as ng kaulagang topic ing kakatamong pisabyan ngening bengi, uling atin pong metong nga sakit at dapat na abaluran kakatamong ikayo pong talapanalbeta mo, at ini po para kaya kami metong nga maulagang bageng dapat aabalo tamo ing sakit at Japanese encephalitis. Nanuyapin po ba ining Japanese encephalitis? Palagay ko po dakal ke kayong talapanalbemi ing epa may karamdam keng sakit ay ni. O ini na po ing pami katagun ba bataya pong abalo nung nanuya po ba talaga yung sakit ay ni. Kaya betaya po ngeni metong a medical specialist na ning Department of Pediatrics ning Jose Bilingad Memorial Regional Hospital o ing JBL. Ala po ngaliwan nune Dr. Walter Rivera. Doc, kamusta? Okay lang po. Magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood sa kani-kanilang bahay. Okay. Doc, I believe, I think I have to believe this na baka ito pa lang ang kauna-unahang pagkakataon na pag-uusapan natin ang sakit na Japanese encephalitis. At least dito po sa Pampanga. Dito po sa television. Correct. Sa Pampanga. Okay. Unang-una, Doc, no? Pagbigkas man sa pangalan na to, napakahirap na. Japanese encephalitis. Ano po ba ang sakit na ito at bakit dapat na malaman ng ating mga nanonood? Ang Japanese encephalitis ay isang uri ng sakit na nakukuha sa pamamagitan ng kagat ng isang lamok ng punteriya ay utak ng tao. Kadalasan, ang mga apektado ay mga bata pero maaari rin maapektuhan yung mga matatanda. Okay. Galing sa lamok ang Japanese encephalitis, ang sakit na Japanese encephalitis. Actually, tinatransfer ng lamok from dun sa amplifying host, which is yung pig. Papunta sa tao. Okay. So, ibig sabihin, Doc, ang Japanese encephalitis ay nanggagaling sa kagat ng lamok. Kapag ikaw ay nakagat ng lamok na merong daladalang virus na Japanese encephalitis, ay magkakaroon ka ng ganitong sakit. Parang dengue, no, Doc? Opo, tama po. Pero sabi ko nga, nagkaroon po ako ng konting surveys doon sa opisina namin. Tinanong ko po sa mga katrabaho ko kung merong nakakaalam ng Japanese encephalitis. Wala talaga. Pero pag sinabi mo ang anong sakit ang nakukuha sa kagat ng lamok, kaagad-agad, alam nila na dengue. Bakit po kaya, Doc? Bakit parang napaka-konti pa lang ng information tungkol sa Japanese encephalitis? Actually, hindi, naniniwala po tayo na medyo endemic siya sa Pilipinas. Ang problem lang po, hindi po natin routinely chine-check yung mga tao na may infection sa utak for JE. Kaya lang po natin naiisip na isang Japanese encephalitis case yung isang pasyente kung tingin namin hindi po siya gumagaling sa mga conventional na antibiotics na binibigay namin. O kaya, pag umuwi sila na merong neurological problem. Sa endemic siya, sinasabi mo, Doc? Endemic, pag sinabi mong endemic,
talagang Common siya common sa dito. Pilipinas. Ang problem lang, it's underreported. Yun lang hindi ko rin maintindihan, Doc. No? Ito bang sakit na ito ay bago pa lamang? I mean, ito ba ay nadiskubre kung kailan lamang o matagal na? Actually, At least dito sa atin. matagal na po yung JE sa Pilipinas. Ang unang documented case nung 1950s pa. Oh, 1950s. And okay. then, ang common pa rin po naman kasi na nakakasanhi ng mga infection sa utak is bacterial meningitis. Okay. Uh-uh. So, hindi po siya ganun kadami. Yun nga po, we don't routinely test for JE. We only check kung clinically deteriorating yung pasyente. Oh. Even if we detect JE kasi, wala po kasing gamot. Sa ngayon. Sa ngayon, wala pong gamot. Purely supportive. Ang ibig sabihin po nun, we give antipyretic para sa lagnat, anticonvulsion para sa convulsion. We hydrate using IV fluids. And then, kung humihina yung paghinga ng bata, we ventilate the patient. I see. Pero yung talagang sakit na Japanese encephalitis na gamot, wala talaga. Wala po. Kahit ma-document namin na JE po siya, supportive lang po yung pwede namin ibigay. Ano ba ang sintomas talaga, Doc? Sinasabi mo kanina, ang sakit na ang pinupuntirya ay ang utak. Ano po ba ang alam ko talaga na sakit na pinupuntirya ang utak, ang meningitis? Correct po. Parehas po sila ng simptomas. Oh. Kaya medyo mahirap po siyang i-distinguish from Bacterial meningitis to Japanese encephalitis. Nag-overlap po kasi yung mga simptomas niya. Kagaya po ng lagnat, pwede po rin sila magkakumbulsyon, tumitigas yung leg, pwede rin po sila maging paralisado, Okay. at saka pwede rin po mga aggressive behavior. At pwede rin pong ikamatay. Pwede rin po ikamatay. Actually, 3 sa 10 na magkakaroon ng JE, pwede po silang mamatay. 3 out of 10? 3 out of 10. And then, doon sa mga survivor, up to 50% of the time, pwede rin po silang magkaroon ng permanent neurological damage. Ano po ang permanent neurological Ibig damage? sabihin po nito, pwede pong umuwi yung bata na paralisado, o Gulay. pwede rin po siyang maging gulay. Tapos, nagkakaroon din po siyang, pwede rin po siya maging mentally retarded, nagkakaroon po ng loss of social skills. Tapos, yung mga maganon po. So kung tutuusin, Doc, it's a serious illness. Opo. Hindi siya, Pag hindi naging siya full- yung ordinaryong sakit na pagkatapos mo magpa-doktor, okay ka na, uuwi ka na. Pag naging full-blown po siya, pwede po talaga mag-iwan ng neurological damage sa bata. Oh my gosh. If I may ask, Doc, dahil alam ko ikaw talaga nakatutok sa Japanese encephalitis dito, gaano na po karami ang reported cases ng Japanese encephalitis Actually, dito sa Pampanga? Yung surveillance po natin, nag-umpisa po yan noong 2014. Oh, barely 3 years. Opo. Kaya lang, noong 2015, doon lang po tayo nagkaroon ng positive cases. 7 cases po tayo last 2015. Ngayon, 2016, last year, nagkaroon po tayo ng 46 cases. 6 po doon yung namatay. At present po, from January up to present, ang na-detect po namin is 17 cases. 17 already. And still counting kasi hinihintay pa po namin yung ibang mga pwedeng mag-positive pa po. But of course, Doc, those are what we call reported cases. There Reported. may be unreported cases Correct po. na hindi natin alam kung ilan. Correct po. Dahil, some people hindi naman kaagad-agad na nagpupunta sa doktor. Tama po. Ano po ba ang sintomas? Para lang malaman ng ating mga nanonood. Kasi medyo na, of course, we don't want to cause undue alarm. No po? Ayaw po nating matakot ang ating mga nanonood. This is more of an information dissemination. Dahil we have to face it, meron pong Japanese encephalitis cases dito sa Pampanga at wala na pong mas mabuti pa kundi ang maging handa tayo kesa sa magsisi tayo sa bandang huli. Ano po? Tama po. Balik tayo doon, Doc. Doon sa mga reported cases na yan, sinabi mo, merong mga 30 to 50% ang fatalities? Yes po. At yung mga nakasurvive naman na nagkaroon ng full-blown Japanese encephalitis, karamihan doon nagkakaroon ng damage. Up to 50% pwede po silang magka-permanent Permanent neurological neurological problem. damage. Paralysis, Or spasticity, parang cerebral palsy. or nagiging retarded. Retarded,
Yun po. Aha. Or yung iba, meron din po kami na document, nagkaroon ng changes in behavior. From yung bata na tahimik, naging super active po siya, hyper. May mga ganong cases din po kami na-report. Bago tayo mag-break into a commercial, Doc, mabilisan lang. Ikumpara nga natin, Doc, ang dengue at ang Japanese encephalitis. Unang-una sa lamok na kumakagat. Pareho po ba ang lamok na kumakagat na may daladalang Japanese encephalitis sa lamok na may daladalagang dengue? Magkaiba po yung lamok ng Japanese encephalitis sa dengue. Yung sa dengue po kasi, meron po tayong tinatawag na white stripes, alternate po na white and black stripes. Yes. Medyo nakakatakot po siyang tignan compared kay doon sa Culex mosquito na nagdadala ng Japanese encephalitis. Mas ano siya, Medyo parang ordinaryong lamok pong pagtinignan itsura ng niya. JE. Oh, okay. Breathing place, Doc. Ang breathing, Ang alam ko kasi sa dengue, sa stagnant water, correct, sa dirty opo. water Opo, daw. pwede po. Aha. Ang sa JE po, kadalasan, ang gusto po ng mga Culex mosquito, yung po yung nagdadala ng JE, gusto po nila sa mga irrigated rice fields. Oh, meaning malinis. Opo. Malinis na tubig. Hindi stagnant, hindi kanal. Opo, hindi Na po. usually doon nagbe-breed naman ang mga dengue mosquitoes. Opo, tama po yun. So, kung saan po merong mga rice fields, nearby rice fields, may mga domestic pigs, plus may mga migratory birds or wild birds, yung Japanese encephalitis, maaari po makita doon sa lugar na yon. Again, before we break into a commercial, mabilisan lang, Doc. Dito sa Pampanga, saan po may pinakamaraming cases ng JE? Sa ngayon, nung naitala, last 2016, nung nag-rundown po kami ng mga lugar kung saan po may pinakamarami, ang napansin ko po, ang pinakamarami sa may City of San Fernando, plus meron din po sa Apalit, meron din po sa Arayat, Lubao, and then mga isolated cases na po sa mga nearby municipalities. Okay. I think that's more than enough information for our first gap. Balo ko po, dakal kayo ikwa. As again, we are saying, we do not want to cause undue alarm. Kaya katamo po, it is just best that we know na atin pong makanya na sakit at kailangan makasadya tamo na anumang oras. Kayo po, maglipat channel, uling magbalik ka pong pasibayo at misabyan tayo pa in Japanese encephalitis. Kaya ni po, kayo magpetiks-petiks uling, oras na. Oras na. Halika. At may ituturo si nanay. Roll it. Squeeze it. Squeeze it, Dip it. dip it. Eat it. Mama, may nakalimutan ka. Ano yun? Share it! Pani Carlo, i-share mo! Experience world-class leisure activities. Indulge in world-class facilities and experience the country's finest in recreation. In this 350-hectare sports and leisure complex in the vast plains of Lubao in Pampanga. Pradera Verde. Its main attractions includes the massive wake park, Pradera Verde. Enjoy precious moments and endless celebrations. Only at Pradera Verde. Everybody's playground.
Kabalen, pisasabihan tayo pamurin po ing sakit at Japanese encephalitis. Bali po, we would have wanted the Department of Health to be one of our guests here because we believe that more than anyone else, ila po dapat talaga rin dapat tamong akakasabi Kenny because this is a public health concern. Unfortunately po, ala pong available karela. It's a good thing po. Kaya betaya po ing meto nga expert mo naman kening sakitay ni. Kaya betaya pong pasibayo alang aliwan nga ing medical specialist keng pediatrics department aning JBL Hospital Dr. Walter Rivera. And of course, kaya betaya po ngeni nung kayo po tinutok kayo keng GNN TV44 ngening Maleldo, you could have watched ing storya na po ning anak na ning kakatamong bisita ngeni Jessica Denise Likayan. Kaya betaya po ngeni bistamat masakit pa mo rin para kaya pero he made this his personal crusade na ibalita, ipamalita at ipabalo karang kakatamong talapanalbe ing Japanese encephalitis. Ala po ngaliwan nun Architect Neil Likayan. Architect, we meet again. Good evening po, ma'am. Good Thank you evening. po sa opportunity. Yes, of course. No, I told you that I will help you. I will help you in this personal crusade of yours. And we are just so lucky that we have Dr. Walter Rivera here, who is also a Bosconian. Ayan. Doc, pinag-uusapan natin ang Japanese encephalitis. We would like to ask Architect muna itang personal, just a brief relate to us briefly, no? Kung paano mo nung makananumeng ikit mag-manifest in Japanese encephalitis kang Jackie, for those who have not watched our episode. Well, ma'am, ita pong kalupanan ng pinost ko before, may lagnayamo po yung anak ko Sunday. Monday, she went to school, Saints ko. Tuesday, we told her to rest. Wednesday, we had her checked up by a pedia. So, laboratory test came negative for dengue. Kaya po yung suspect. Palagi, Doc, Diba? yan ang suspect pagka niyalagnat ang bata, dengue. And then, so, negative. given the antibiotics, we felt good. So, and then we had the results, it was negative. I was a son of a doctor po, kalupan yung sinabi ko dati. So, hanggang pong magwat na yung life father ko, I know the protocols. So, comes Thursday, I told her to rest, no matter what. Rest, and then Friday, still, kaya po paluban. Come Saturday, it was supposed to be a follow-up checkup. She had started vomiting nung Friday night, evening. Pero mild mo. And then ingana ko po, I don't know, nung matiisin niya kayong sakit. Mataas ang pain threshold siguro. Yes. And then the following Saturday po, it was supposed to be a follow-up checkup because the evening nung Saturday, she got fevers again. So on and off, on and off. Yeah, Friday po, wala na. Actually, she went around the rest house and we were having the coffee na daddy-daughter thing. So we were happy sa Friday. Saturday po, it was a follow-up checkup. I told my wife na mauna na kayo, you bring your car and then I'll take Bunso kasi tulog pa at the time. And then we'll just have lunch. That was as simple as... No premonition of Wala po. something serious. No worries. Sabi na po ng pedya na when they met, sabi mi dahil may sukane naman the following morning, Doc, i-IV dan para to recover faster. Kasi she was about to take the final exam king school. So, kinonfine niya? That's Saturday? Yeah po, Saturday. Okay. And then, method to the evening, she was complaining about pains in the lower extremities and all. Joints. And then, midsection, masakit po. Abdominal. Yeah. And mabayaya, talan me po, she was in pain. The following morning, Sunday. she couldn't remember why we were there in Mount Disoriented. Disoriented. Is that part of, Pwede po. is that a symptom of JP? Pwede po, That you maaari. disorient? Yes, opo. She was fine. As in, she was even teasing us. Sabi niya, look, nagsiksikan kami ni Mami sa sa bed, sa kabila, sa room. And then sabi niya, wow, ang sweet. And then she even mentioned, Ma, hug mo ko. And then after that, she said, thank you. And That was Sunday. That was Sunday morning. And then after that, slowly she drifted. Dumating po yung kaibigan niya. And then sabi ko, Ma, look, abang may kausap ni Jessica yung classmate niya, she's drifting. Parang nawawala. Nadi-disorient. Yes. Paglabas po nung classmate niya, yun na. Tuloy-tuloy na. The comatose started already. Before lunch, nawawala na po. On the ambulance going. Nag-convulse siya. Nag-seizure siya Hindi po po. sa... At the time, our good friend, Dr. Alan Poy Carpio,
was around. He was there to attend to us. And then while this was going on, yung nagdo-drift pa lang siya, nagpanic na po ako eh. So pinadala na sa St. Luke's. Yes, inayos na po yung team sa St. Luke's for Where did she get her first seizure? 30 minutes po after daw makarating doon because I was trailing lang sa ambulance. Actually, the case is a typical case ng encephalitis, pamamaga ng utak, no. So meron siyang convulsion, nagkaroon siya ng pagbabago sa pag-iisip, tapos nakoma siya, tsaka nilagnat. Okay. So those are typical symptoms of encephalitis, not necessarily Japanese encephalitis. Yes, opo, tama po. Aha. Okay. They ran all possible tests na infectious diseases and they all came negative. Is that possible, Doc? Na nagne-negative pero in truth, meron pala? Actually, sa JBL po, we test, meron po kami tinatawag na acute phase and then convalescent phase. Yung acute phase, pwede po talaga silang mag-negative doon. Dalawa pong specimen na kinokollect namin. Isa sa CSF by lumbar tap, tsaka sa blood. Sa spinal cord, kukuha ng tubig. Tubig, ng fluid. And then, sa blood din po. May mga pasyente po within 5 to 7 days, up to 10 days, pwede po talaga silang mag-negative sa blood. Okay. And then sa CSF din po siya, sa fluid. So that's why inuulit po namin before ma-discharge po yung pasyente or during the pagnamatay po yung patient. But it was not done to Jessica. Yes, ma'am. Ang ginawa lang sa kanya is Blood culture. At saka hindi po magawa yung lumbar tap that time because of the swelling of the brain. It's very dangerous. Tapos di ba, Doc? You're the Yes. yung if they move her, chances are we will lose her at the time. Yeah. Okay. But you did not allow that test anymore after she passed on. After death, I don't know how the viewers would take this. Na-declare po si Jessica ng 2:45 ng Tuesday as gone na in the afternoon. My watch stopped at the time, so I still have the 2:45 time. Nung tumapak po kami sa BGC, hindi po sa it cost us a lot. So much. Financially, nagulat ako. In 2 days time? In 2 days time, it cost us almost $1 million. No. Now, nung time na yun, it was wrong on my part na hindi ko na pinatest. Kasi, kamamatay lang and then the doctor said, we need to test it. Yeah, fine. You get all the samples that you want for us to help other people. And then, I realized, the day before I checked my bill, it was 750 plus something na natulog lang ako doon. Sabi ko, pwede ko pong itanong kung kanino po charge yung lahat ng testing after this. I'm just curious. Sabi niya, charge pa rin sa akin. Sabi ko, are you serious? Ilang minuto pa lang namamatay ang anak ko and then i-charge mo ako ng ganyan? That's so insensitive. I don't even know kung magkano na yung bill ko by this time. Yesterday, it's around almost 800. So, ang nangyari... That was a little bit... Yeah. It's a fault on my part na dapat... Siguro na, pero you are convinced without a shadow of doubt that Jackie died of Japanese encephalitis. At first po, hindi. Now, what I did the post kasi sabi ko nga, I hope yung JE because of my doctors, parang yung pedya niya, ang hinala niya is JE. Oh, even hypedia. Yes. Okay. So, pinost ko po yun sa Facebook. And then right now, I think I have 22,000 shares. And then madami po eh. Now, with those shares and comments, people started sending me personal messages. Yeah. And then mga comments. And then they said, yung anak ko ganito. So, same story, same symptoms, same situation. I even have one in Pangasinan. Same date na matay po sila ng anak ko. March 7. He's 17 if I'm not mistaken. 17? Yes. Yung isa po in Sampaloc. Kakagraduate lang po. Feb 15 if I'm not mistaken. Kakagraduate lang ng college. Doc, question. Who are at risk of Japanese encephalitis? I am listening to architect and he's saying Jackie was 15, merong 17, merong kakagraduate ng college. Who are at risk? All the while I was thinking, children are at risk. Pero these are teenagers. Yes. And I believe that Jessica was a very healthy athlete pa sa same Twice school. lang po na hospital, sabi ko nga. Twice? Nung pinanganak, and today. And ito. She was never hospitalized or confined for... Who are at risk?
Actually, Nakakagulat. everybody can get the disease. Pero No matter what age. yes. Even yung mga adults, pwede rin po sila maka-acquire ng sakit. Pero most commonly, sa mga 15-year-old and below, mas sa kanila nakikita yung mga pangit na full-blown Japanese encephalitis. Okay. So, pwedeng, ang talagang nagkakaroon ng full-blown encephalitis, Japanese encephalitis, Usually, ay the 15 years 15 old and years below. old because of their weaker Immune system. Unlike kung adult ka na, chances are, you will survive it Yes. and have a full recovery. Yes. Pero itong mga kabataan, most of them, sila ang nagkakaroon ng fatalities Yes. at nagkakaroon ng long-term Yes. neurological Actually, damage. 3 out of 10 na madadiagnose namin ng GE, pwede silang mamatay. 3 out of 10 ang And then, fatalities. sa mga survivors, up to 50%, pwede po silang magkaroon ng permanent neurological problem. So, magkakaroon sila ng loss of motor skills, social, magkakaroon sila ng possible, pwede rin din sila maging mentally retarded, paralysis, spasticity, habang buhay na po yun. In short, they are totally dependent sa caregiver nila. Okay. We will continue this totally dependent on the caregiver. Yes. Okay. We will continue this. We will have to pause for a break once more. Masakit kay loob, makaspak asalo. Now, but we have to know about this. Again, I will say this again and again. We do not want to cause undue alarm to our viewers. We only want everyone to be aware that there is such a disease called Japanese encephalitis. And in the next few segments, 2 segments, we will find out from Dr. Walter, how do we prevent this? How do we manage it? How do we fight Japanese encephalitis? Kayo po Maglipat Channel, at kayo magchaman-chaman, uling, oras na. Oras na, oras na. Fernandinos. Sa ikatlong pagkakataon muling kinilala bilang Most Outstanding Mayor in the Philippines, si Mayor Edwin Edsa Santiago. Iginawad ito ng prestihiyosong award-giving body na Super Brand Marketing International Incorporated. Ito ay bunga ng matapat na serbisyong publiko at epesyenteng pangungobyerno sa pamumuno ni Mayor Edsa. Prioridad ng kanyang administrasyon ang mga programa tungo sa sustainable development, environmental management, focus on social services, empowerment of citizenry at climate change adaptation. I am honored and indeed grateful for this recognition. Ang awards po kasi sa akin ay hindi ako sanay tumanggap po ng mga awards. But awards are just basis. Kung nasaan ka na, nasaan na kayo, at ano pa po ang mga gagawin. Saludo sa iyo ang bawat Fernandino. Mama, ano ginagawa mo? Ponya? Halika, at may ituturo si nanay. Roll it, Roll it, squeeze it, squeeze it, dip it, dip it. eat it. Mama, nakalimutan ka. Ano yun? Share it!
Pani Carlo, i-share mo! Feel the royal treatment. Experience the regal service. Be impressed with the maximum comfort on your stay. Because you deserve only but magnificence. Here at Royce Hotel and Casino. Kabalengking segment ay ni atin tamo pong pakisabyan via phone patch. Metong pa pong penga ring may kaanak, mete mo naman po keng Japanese encephalitis. Makalungkot po pero Bisaya naman po magsalita kay ni Bangkanta Abye na ang istorya na ning kayang anak who was 4 years old when he died is Sian Wesley Samya last year. Metaya po last year because of Japanese encephalitis. Pakisabihan tayo po ngayon ang kayang mami, ala po ngaliwano na Annaliza Alfaro. Hello, Annaliza? Hello po, may pagbengi ngayon po. Kamusta ka, Annaliza? Mayat naman po. Okay. So, bisa matbalok, bisa kang muntakeni pero medyo masantingin kaya kampanang daman na niya mag-phone patch ta na mo. Sian Wesley, apat siyang banwan kapilang may wala? May teya po March 17, 2016 po. So last year mo talaga, ne? Baka nanon mo nga balong Japanese encephalitis ya talaga yung kay matena na. I mean, nanong naging sintomas na niyang mumuna? Napumigi sa po March 10 po, susukaya po, and then po, mata siya po, lagnat. Kambing niya po, 40 kay, lagnat na po. And then po, makakilos masyado. Na siya po, kasabing masalese. Okay. Mga pilangal do ito? Mag-start po 10 hanggang 13 po. Ano pong mirasing March 10 po, 13. Dela yun ng hospital? At yung hospital ka niyan? Anyang March 10 to 13, maka-hospital ya? Ali po. Meron pa niya pong ilang oras. Dete pa huli niya po ng doktor. Kasi po may kapang hinapukan pa. Okay. So, inuli rin. Opo. And then? Ito po, inuli niya pong makanyan. Niya pong March 13 po, 6 o'clock ng abak po. Ito po, may umbulsyon niya po. Kantayo de la hospital? Opo. Dila niya po family, and then dineclare na po ng doktor na kumataw siya po. Kasi po, ita po kasing, makatalo daw niya po kasi dininan kontra-convulsion po, niya po tutok ng mga convulsion. Okay. Transfer niya po king ito siya. Nakaka-15 po kasi atin ICU kasi po nila po talagang ma-ICU. Okay. So, karas na may comatose na, alana, taglus-taglus na may walabye. Kaya po, may komplikasyon niya po, tamitola niya po, bato, baga. So, may ka multiple organ failure na may nga sira na yung kayang organs kilop. Okay, tinest do ba kay hospital? Tinest do at baludang talagang Japanese encephalitis yung kay matena? Actually po, kanayan din po kasing nigising. Kasi po, kumato siya po. Di po kasi agalo. Kasi po, sabi na po ng doktor, kailangan po kanong kumanda ng manibating utak na po. Kasi kailangan niya pong gawin ng proseso ng ito. Dapat pumigising niya pa po. Okay. Pero, adwa mo pong bagay sinabi ng doktor,
na pwedeng maging sakit na. Kitang na po kasi kahako na may apok-pukya po, sabi ko, Ali. Okay. Yan po, dineclare na po na makantayatin po kayong guys. Japanese encephalitis. Anyang panahon na ito, last year sinabi reke kayong Japanese encephalitis, Annalisa. Ating kabang beluan nung nano ya, yung Japanese encephalitis? Balo meba nung nano ya? Ala po. Okay. Ala po kay. So, ala kang kabalo-balo nano yung sakit ay ni? Opo, first time niya pong kay king kay na-explain niya po ng doktor na kaya po ita king lamoksin po. Wala akong mo po dengue ya. So aliya pala. Okay. Okay. Dakala salamat Annalisa king binye mong oras kay kami. Makasigurado kung dakala ring may karamdam kay ka at may kabalo at dakal ka aturong lesson kareng talapanalbeta mo. I know that you are pregnant again. So, good luck. Pakasesen me, yung anak mo. At mo nerugo, paboren. May kasakit makanyan, please have your children vaccinated already. Bangkanta sigurado, ne? Okay. Thank you very much. Salamat, Annalisa. Okay, Doc. We heard one more parent who suffered the loss of a child because of Japanese encephalitis. Ito nga kanina, Doc, sinasabi natin, no? Ang meningitis, ang bacterial meningitis, na akala, yun ang unang-unang nagiging diagnosis Correct, no? opo. Bacterial meningitis, hindi muna Japanese encephalitis. Hindi po. Paano nalalaman? Paano na-rule out ang bacterial meningitis at sasabihin na baka Japanese encephalitis, hindi bacterial meningitis? Actually, yung bacterial meningitis, pag binigyan namin ng antibiotic, within 3 to 5 days, pwede na silang, makikita mo na improvement sa kanila. Nagre-respond. Nagre-respond sila sa antibiotic. Pero dito sa JE, kahit bigyan mo siya ng antibiotic, wala po kayong makikitang response kung full-blown JE po siya. Meron naman po mga JE na parang wala naman pong, hindi naman po nagiging full-blown. Nagiging survivor po sila na parang wala naman po nangyari. Kung unlikely to survive, Doc? It's very hard to say kung sino po yung pwede mag-survive. Kasi hindi mo masasabi na pagka medyo may edad na, yes, mas magsasurvive, 17 years old, 26 years old, namamatay pa rin. Ano yun? Nasa immune system ba natin yan? Tama po. Since yung, depende po yun kung paano po tayo nagre-respond sa isang infection. Meron pong mga iba sa atin, grabe pong mag-respond yung immune system po nila. Instead of papatayin po nila yung virus, nagkakaroon ng collateral damage, pati yung sarili mong katawan, sinisira mo. Okay. Oh my gosh. At kasi, hindi naman kinamamatay ba, Doc, yung mismong Japanese encephalitis o because of complications ng Japanese encephalitis, pagkaganyan? Yes po. Depende po. So, gaya po na sinabi ko, kung hindi po maganda ang pagresponde ng katawan sa isang virus, pwede pong ikamatay ng bata. Yun yata ang nangyari kay Jessica, multiple organ failure ang nangyari. Po yung mga internal organs. And that caused... And the funny thing, ma'am, ang sinasabi ko nga, sabi ko nga, twice lang na hospitalahan ako nung pinanganak at saka ngayon. And sa amin po sa family, siya po yung pinaka-diligent sa vitamins, siya po yung pinaka-diligent sa, like, hindi ko makain ng balat ng manok, hindi ko makain ng taba and everything. Sobrang selan and sa... she was an athlete. Yes, she was active po sa lahat ng sports. Yes. And sa cheering competition, before this, they won. She was the lead role pa. I mean, sa theater and everything. I don't know. Ang dami pong activity niya. Hindi mo talaga alam, Doc, ano? Kung sino ang pwedeng tamaan ng Japanese encephalitis. So, ang tanong ngayon, how do we prevent this disease from spreading, Doc? As I said, how I wish we have a representative from the Department of Health here. Dahil sa palagi ko, we as private citizens, wala naman tayong pwedeng gawin sa ganyan, kundi proteksyonan lang ang mga sarili natin. But if it is a public health concern, ano dapat ang gawin, Doc? First, sa ano siguro? Sa parte ng gobyerno? Actually, sa government po, kaya po nila sinet up itong surveillance system sa buong Pilipinas. Actually, we have 9 Sentinel hospitals who monitors JE. Ang plan po nila is to isama sa mass vaccination po nila yung JE. They just need to document kung gaano po kalala ang JE sa Pilipinas. So sinabi mo yan, mass vaccination. Therefore, merong vaccine to fight
Japanese encephalitis? Meron po. Okay. Cut na kita dyan muna, Doc. Pag-uusapan natin mabuti yan sa susunod na segment. Kayo po mag-lipat channel, kayo mag-petiks-petiks at mag-chaman-chaman. Uling oras na para abalo tayo nung nano talaga in Japanese encephalitis. Oras na, oras na. Good news po para sa lahat ng subscribers ng Cable TV at Cable Internet. Naisabatas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng Cable TV at Cable Internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim Atienza po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag maging kabit. Supported by the PCTA. Manpower service problems? Avoid the hassles of recruitment, training, allocation of benefits, and other labor demands. For your sanitation, maintenance, and janitorial requirements, we've got the solution for you. Forerunner Services Incorporated will provide a competent and professional workforce your company needs, and more. Forerunner, revolution in manpower services. Fernandinos. Ikaw ba ay may kailangang ayusin o may deadline sa mga kailangang dokumento? Paano na lamang kung ang proseso ng pagkuha nito ay tila usad pagong at paulit-ulit? Ang paglalagay ng Citizens Charter ang isa sa mga solusyon ng Siyudad San Fernando upang mapagaan at mapabilis ang pagbibigay ng mga serbisyo para sa mamamayan. Ang lahat ng impormasyon ukol sa opisina at mga serbisyo na inyong kailangan ay makikita sa Citizens Charter. Kasama dito ang mission at vision, ang detalyadong proseso ng pag-avail ng serbisyo, mga requirements, sino ang gagawa at gaano katagal ito gagawin. Mas madali rin ang pagkuha ng impormasyon at pagbibigay ng mga suhestyon dahil sa Public Assistance and Complaints Desk. Tandaan din na lumapit lamang sa mga empleyado at huwag na huwag sa mga fixers. Sa susunod mong pagpunta sa City Hall, hanapin lamang ang Citizens Charter para sa legal, maayos at mabilis na pag-avail ng serbisyo ng Siyudad San Fernando. Magbalik ya po yung oras na at oras na para pisabyanta naman po. How do we prevent Japanese encephalitis? At inipis po siguro palagi ko in peka paninayan yung parte na ning kakatamong programa uling keni yu po abalo makanano ya pong proteksyonan ing sarili yu at ing kayong pamilya. Doc, you mentioned about the government planning to have mass vaccination for Japanese encephalitis. And that itong ginagawa ninyong surveillance ngayon is already the initial step towards that. Opo, tama po. May vaccine pala, Doc. Bakit hindi natin nalalaman? Ito lang siguro ang gusto kong malaman unang-una. Gumagawa pala ng effort ang ating gobyerno towards eliminating sana or preventing
itong Japanese encephalitis. Bakit kulang na kulang tayo sa mga literature, sa mga brochures, sa mga kaalaman na pwede sanang i-google mo, Doc? Ako, ang dami, Google ako ng Google, wala akong makitang studies talaga naggawa dito sa Pilipinas. Marami, gawa abroad, no? Sinulat abroad, sinulat sa ibang bansa. Please tell us about that. Like I said, underreported po talaga yung JE kasi we don't routinely test for JE except kung clinically deteriorating yung patient. Kasi it will not also change the management even if we document the patients with JE. Same lang kasi yung pag-manage namin, supportive lang. Pero yung Doc, what I'm saying is, bakit hindi nagiging aggressive ang government para i-disseminate itong information na merong Japanese encephalitis? Hindi lamang dengue ang nakukuha ng tao sa kagat ng lamok. Pwede ring magkaroon ng Japanese encephalitis. Yes, that's why ito pong sinet up nilang 9 Sentinels to monitor JE cases. Actually, yun po talaga yung first step kasi underreported po talaga siya. Kasi hindi naman po lahat ng hospital is capable of diagnosing JE. Only the bigger hospitals are capable of diagnosing JE. Okay. So, but I believe no, what we're doing, ito siguro it's just one little contribution, no? Pero I believe kung itong ang mga tao will start to clamor for more information about this, palagay ko dapat lang na mag-move ang government efforts, no, towards achieving itong goal nga natin na mapaalam sa mga as many people as possible na merong JE at merong vaccine. Yes. Unfortunately, Doc, itong mass vaccination na sinasabi mo is still just a plan. Yes. Wala pa talaga. Wala pa po. Meron tayong vaccine sa mga private doctors. Tama po. At inganak ko po mismo, who is 17 years old, vaccinate kaya po 3 days ago ken kayang pedya because sabi ko, we don't want to cause undue alarm. Pero if you know na meron palang ganyang sakit, you cannot but try to protect your family. Tama po. Through vaccination. So, available po ang vaccination sa mga private doctors? No? Yes. Actually, first na-launch yung vaccine sa atin last 2014 lang. Just recently lang din naman siya. When I learned na meron na siyang vaccine, yung JE, kasi during my training, nakita ko na yung cases na yan. Alam ko ding walang gamot. So, nung in-introduce nila, I started recommending na rin. Wala pa ako sa surveillance sa mga patients ko. Lalo na nung napunta ako sa surveillance, talagang pinus ko po siya. And I don't want to say this, pero I believe there are a lot of doctors also private doctors who do not even think that this is necessary, that this vaccine is necessary for their patients. Yes. Kasi wala akong naririnig na pedya na sinasabi sa kanilang mga patients na mga sasabihin na, pa-vaccinate mo yung baby mo para sa JE. Wala akong naririnig na ganyan. Yes, maybe because kasi underreported po talaga yung JE. Kaya iniisip nila, baka hindi naman siya kailangan. Pero ikaw, Doc, because you are in the heat of the action, right? You are there in the middle of the action. If I were to ask you, would you recommend that babies be vaccinated at kailangan kasama yan doon sa mga required vaccinations? I agree. Actually, the Philippine Pediatric Society is recommending mga 9 months old and above 2 doses ng JE vaccine. 2 doses in 1 year? 1 year apart. Every year? Every year. And that will be enough to protect that child? Actually, sa literature, up to 3 years present yung circulating antibodies. After 3 years, it begins to decrease and wane. So we need to recommend na kung continued po yung race, every 3 years thereafter, mas maganda kung ma-booster doses siya. Question again. In your studies, Doc, ilang years mo nang pinag-aaralan to, Doc? Actually, 2015 nag-start yung surveillance. 2015. Okay. From your data, do you see a rise in the cases of JE? Or ano lang siya, stagnant lang ba yung number of cases? Or bumababa pa? What does your study say? Last 2015, ang reported JE cases po namin is 7. No more 2015. In where, sir?
Nakalimutan ko na kung saan po yung mga... national? Sa atin po, sa Pampanga. Pampanga, okay. In Pampanga, okay. And then, last 2016, from 7, naging 46 siya. So, 46. we are seeing increased trend. And a lot of increase, a big increase. Itong 2017 po, from January up to present, may 17 cases na kami. 17 cases? So, hindi pa natatapos ang taon, posible pang tumaas yun. Because we're only on the 4th month. No? Yes. Nasa first quarter pa lang tayo, Doc, at meron na tayong 17 cases. We're just talking about Pampanga. Marami pa pong pending. At marami pang pending. Meaning, hindi pa natetest talaga. Na-test na po, hinihintay na lang po namin yung results. Oh my God. 17 confirmed. Yes. But more to follow. are still to follow because hindi pa na-confirm. Yes. So, dalawa sa kanila namatay na this 2017. Oh my God. Look ha, tinitignan ko lang ang statistics. 2015, 7 cases. 2016, 46 cases. 2017, we're just on the 4th month. 17 cases plus many more that are still pending because hindi pa lumalabas ang resulta. Usually kasi before nila ma-release sa amin, 1 to 2 months eh. Oh my gosh. Talagang hindi natin malalaman kaagad. So that only goes to show that at the end of the year, I hope we can get the statistics from you, Doc. Yes. Gaano na actually, meron pa po kaming pending sa 2016. Oh, meron pang kasama. So, hindi lang 46 yun. Yes. Hindi pa natin sure kung magsasara siya ng 2016. Ay, ng 46 sa 2016. Oh, as per sa napanood ko po before sa TV kay Doc, sa interview sa JBL, I was about to suggest sana tanungin kung ilan po yung suspected kasi out of the 46 last year, I think there were more than 300. 350 ang nag-fit, ang na-meet yung clinical definition ng meningoencephalitis syndrome. Yes. So, 10% to 15% ng mga na-enroll is JE. So, ang ibig sabihin din po nito, common pa din po yung bacterial meningitis. Mas more common siya compared sa JE. Sa JE. But, what is alarming here is there is an increasing number of cases of JE. So, yun ang medyo hindi magandang pangitain. Ika nga, na nagkakaroon ng increase ng ganitong klase ng sakit. Tama po. Okay. Doc, I will give you this, before si Doc siguro, Architect Neil, I'll give you this chance, no, from somebody who suffered the loss of a dearly beloved daughter, no. Please advise our viewers on what do you think should have been done or what they should do. Well, what happened po sa anak ko is water under the bridge. I pray for her. Nagbinago niya buhay ko. I pray every day already now. On the way here, I always pray that I'm not a prayerful person. Yun lang po magagawa ko. And all I wish is no parent would undergo the things that I'm undergoing right now, my family's undergoing right now, and we'll undergo the rest of our lives. And I thank my brother Busconian po, si Dr. Rivera, for coming out. And dahil architect po ako, di ako doktor eh. So, he is the one in the better position to inform the public that there's this problem. And sana po maging aware po tayo at protektahan po natin yung mga anak natin. Coming from our good doctor, that there's no really remedy pag natamaan kayo, which is bakuna lang. So I hope we could do that. We could help ourselves. Hanggang hinihintay po natin yung mass vaccination from the government, maybe we could inform people. We could help one another. Kapitbahay natin, pamilya natin, kamag-anak natin. Let us be the news. Let's take our own initiative. Wag muna po kayo mag-load ng 1 month. Wag kayong minom ng Red Horse yung mga lalaki. Ako po wala akong bisyo sa buhay. Tanggalin niyo po yun. Protectionan niyo po yung mga anak niyo at pamangkin, kamag-anak, lahat. So you will continue on with this mission? Unless na maging SOP na po siya, I would not stop. I promised my daughter that. I promised her to do good. So this is part of that. We are one with you in that. Thank you po, ma'am. Architect. Thank you po. Doc, again, uulitin ko, ayaw po nating maalarma ang mga tao, hindi po natin ginagawa ito para magpanik kayo or maalarma kayo dahil hindi naman po kailangan.
Ang kailangan po ay alamin natin kung ano itong sakit na ito at proteksyonan natin ang ating mga sarili against it. Doc? Since we cannot totally eradicate yung mosquito, ang advice ko na lang is if we can stay indoors na lang, especially late in the afternoon. Kasi yan yung usually dyan sila kumakagat eh. Kung hindi natin maiwasan na lumabas, ay hindi natin maiwasan na nasa loob tayo, kailangan natin mag-wear ng protective clothing sa mahahaba para maiwasan na yung pagkagat ng lamok or maglagay ng mosquito repellent. Okay. And most importantly, get vaccinated. Get vaccinated. Okay. Ito rin, Doc, would you advise travelers? Okay? Kasi po ngayon, bakasyon. Nakikita natin sa Facebook, ang daming pumupunta sa Cambodia, sa Vietnam, sa Thailand, sa Laos. Dahil mura, maraming mga promo ngayon. Would you advise travelers to be vaccinated first before they go out and travel to other places? Because ito ba, Doc, ay endemic din sa ibang mga lugar, bukod sa Pilipinas? Since JE is endemic sa Southeast Asia, I recommend na magpa-vaccinate din sila. Okay. That will help. Before you travel, bayo kayo po munta kareng kayong destination. Ngayon pong summer, nung magbalak kayo munta Cambodia, Laos, Vietnam, Southeast Asia, mas masanting po na magpa-vaccinate kayo pa mo before you go out of the country. Because you may not get it from the Philippines, but you may get it from any other Southeast Asia, according to Dr. Rivera, because it is also endemic in those parts of the world. Doc. Okay. Doc, dakal pong salamat. Kaya kayong oras sabi niya, you just don't know how happy one of the parents of a JE casualty is because of what happened tonight. I am sure na po, you will continue on. I know with this mission of yours to go and try to reach out to as many people as possible and make them learn about Japanese encephalitis, because Japanese encephalitis is for real. Tutuya po yung sakit ay ni at kailangan tayo pong abano. Ingaga na ganang bageng malilyari king makapadurot kay katamu maulagangan. Uling sangkap nening metong abalansing pamibiyebye. Positibo naman o ali, marapat talang arapan, isabyan, ampong solusyonan. Pasibayo po king lagyo ng Michelle Aguilar Ong, ako po Maureen Hepte Castro, ingke kayong akatalamitan ngening kabengyan. Ala nang magtsaman-tsaman, ala nang magpetiks-petiks, uling, oras na. ginagawa mo? Ponya? Halika, at may ituturo si nanay.
Roll it. Roll it. Squeeze it. Squeeze it. Dip it. Dip it. Eat it. Mama, nakalimutan ka. Ano yun? Share it. Pani Carlo, i-share mo.